Ball, kumbol. Katyo nanin. Manamang tagal. Manamang tangalan para gusto kong mga kip. Dapat kapo ang kararin kini. Kaya kamu mong kalalit sila. Ano lagi? Pangadyaw mahal. Ano ito pangadyaw mahal? Pumiro mahal. Pumiro ito. Pumiro ka ba kapo mo? Jepang ko lang ka ng program. Hindi dalawa. Dari ini yang ingin Rasulullah bilang
One, two, three. Happy anniversary! Teka lang, one, two, three. Happy anniversary! Wajib. Ito na wala na. Ako ang nag-music rin. Ah, talagang nagpunan mo na lang kung wala nang pilit. Tawin na ito na rin ba? Kahit ko lang maroon. Galang lumawan. Kaya niya ang kwento. Galing ko lang pala. Dahil pa. Para wala ko lang. Solo para. Diba, ganyan. Yaman mo na may mendigo. Kaya ka man. Meron mo nga. Meron mo nga. Akay ko pala na yan. Kumilit yung pala na yan. Nag-kigiwas. Beauty, ganyan na yan. Kulit yun. Wala rin. Kaya yan ang alin lewat. Eh, Kaya nag-iyak yun ang alin lewat. Kumaya, matanjon. Parjuan mo. Para tiyan, may kwento. Parjuan. Pukumya nga nagtiyay mo. Parjuan. Kulit niya lang pa. Eh. Parjuan na. Eh, naman lang kahuwan ka rin din. Wajib. Nakabuhay ka rin mo. Nakabuhay ka buhay.
May music. Wow. Alright, teman-teman dalam kampung kalian ini. Ang dalangan na anniversary Mr. and Miss Class. Alright, dahil kita karalan sini, hindi sila lang ang Germany, pag-ibig sila ng one mga Ito kan may may mabubarin mo. Pidara naman. Yan yan ulit. Alright.